Hello everyone, this is Felix. So ngayon meron naman ako unboxing. So ito yung aking hinihintay ko. Ito yung para sa gunpla ko. Pangdikit sa gunpla. So let's go open it. Sa aking gundam. Yun lang. Tapos yan. So naka-cover to dito para hindi bumutas. So meron ako nito. I forgot what called this, pero kailangan ko to. Hindi ko na kailangan to. Kaya yun. Isang guntingan dito. Hindi yun. Yes, man. Kundi ito. Pero baka mas kailangan ko to. So okay naman siya. Malapad yung banda dito niya. Tapos ito parang nakaganon. Usli. Ito yung rubber dito. Ito metal. Alangan. So it's fine. It's okay. Wala akong gunpla dito eh. So, never mind. So yan. See? Kaysa dito. So, meron akong tatlo. Pwedeng gamitin sa gunpla. Pwede ito. Ito. Kaya ito. Hindi pwede ito. Not that one. Only these three. So meron lang akong tatlo. Panggupit. Para sa gundam ko. At ito yun. Hindi ko pa tayo na pero gugupitin ko to dito. So hintay na lang nyo how to make babalos. Dito some babalos. So so yun ang aking unboxing dito. So what ko this, like, hit the bell button, share this to all people, subscribe, leave a comment down below. See you next time. Bye bye.